mag-a-attend. Siyempre, kung member ka, member's price. Kung hindi ka member, retail price. Okay? So, ulitin ko, yung aking text hotline is 0939-9040717. Kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng aming product from A to Z mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating mga product. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. For the meantime muna, isang kwento ng kagalingan paano siya natulungan ng ating produkto. Okay, nandito kami ngayon sa Daet para sa year-end wellness caravan. At meron ako dito, nakakatuwa yung kwento niya. Medyo matagal kami hindi nakita, yes, pero nakakatuwa yung kwento mo, ma'am. Nung nagpunta ka dito, ay pangalan mo na, edad, taga saan? Ako po si Mrs. Elena Agapito, taga Poroctras, Barangay Alawihaw, at ang edad ko po ay 64. Ay, magkaedad tayo? Yes, ma'am. Oo. Para Star Beauty. Yes. Ano yung, bakit ka napadpa dito sa CMD? Ay, nung time na po yun, talagang, dati na po mataas ang sugar ko. 8 taon na po ako ng insulin. Tapos, bigla po yung pa ako na maga, tapos talagang nagkarne na po siya. Talagang sugat. Tapos sabi ko, ano ba yan? Tapos napakinig po kita sa radyo, sabi ko, bisitahin nga natin na hindi na po ako nakakalakad. Magang-maga na po talaga yung pa ako. Talagang namaho na po yan. Tapos nag-iiyak na po ako, sa totoo lang. Nagbibili na po ako sa anak ko, doon sa bunso ko. Sabi ko, just in case na ito na po ang bang oras ng mamaalam na ko, yung mga negosyo ko, nilista ko na. Bahala ka na anak, ito. Tapos, nung pumunta po ako dito, nakausap ko si sir. Sabi ni sir, ano mang problema, nag-insulin po ako. Ang dugo, ang sugar ko po noon as 350. Tapos sabi niya, nag-insulin ka? Opo. 8 years po ako nagturok ng insulin. Tapos automatic po sabi niya, ang laki po ng katawan ko talaga, mataba ako nung time na yon, tapos yung pa ako. Sabi niya, i-stop mo ang iyong insulin. Well, hindi po ako nagdalawang isip. Pinakinggan ko si sir, in-stop ko ang insulin. Nung time pong yung galing ako sa doktor, high blood po ako na 225/200. Pag sabi, stop ko po ang lahat na gamot, may sa puso, may sa high blood, yung may insulin pa, may ilan pa po akong gamot na sa antibiotic, tapos insulin, almost 6,000 pa po. Pag sabi ni sir na stop, in-stop ko po talaga. At ang laki po ng sampalataya ko sa MD. Pag sabi ni ma'am, 10 sa umaga, 10 sa tanghali, 10 sa gabi, yun lang po ang talagang pinakinggan ko. In-stop ko lahat ng gamot. Tapos yung sugat ko, sabi niya, dikdikan ko po nung yung CDF na yun. Inilagay ko po talaga. Ngayon, talagang unti-unti at pray lang po talaga every day. Nagpe-pray ako, wala akong hiningi sa Diyos. Sabi ko, Lord, kung ito na pang oras ko, ready na po ako. Wala na po akong pinagsisisihan. Pero sa ngayon, nakita naman po ninyo ang healthy ko. Sexy na. Tapos sabi ni sir, hindi ko kailangan yung mga pagkain na talagang hindi na pa ako kumakain yan. Tinapay, yung biscuit na yan. Noon lata-lata pa po ang bili ko. Ngayon, wala na po. Tapos sabi ni sir, coffee na walang sugar. Tapos si ma'am naman, 2 itlog sa umaga hanggang po ngayon. Simula po ako nung magpunta ako kay ma'am, May, June, July, August, galing na po ang sugat ko. Walang-wala na po siya. Kaya pinakita ko man, ayan. Yan po, kalahati niyan, talagang karning-karni na po yan. Tapos, dahil po sa pananalig ko sa CMD, kay Sir, pangalawa na lang po sila. Sabi ko, ang unang-una ang Diyos, tapos sila. Tapos sinasabi ko nga po kay Sir, ginagawa kong pampaligo. Pag masakit po yung ulo ko, tak-tak ako sa kamay, masahe. Sa dibdib, nasakit yung ate kasi may puso, lagay. Patak sa dila, 3. Masakit ang tuhod, hilot. Kaya sabi ko, sir, madali sa akin ang CMD. Inililigo ko po yan.
Pero sa awa po ng mahal na Diyos, hindi po ako nasasayang sa pera. Nakita ko naman po ang healthy. 4 na buwan na po hindi nakakalakad. Ngayon po talagang nakakalakad na ako. At wala na akong sugat, ma'am. Yan. Kaya yan po ang pinapasalamat ko dito sa inyo kasi naikot ko na po yata ang doktor ng diet. Totoo po yan. Kung sino-sino po ang doktor. Pero pagkakita ko kay sir, sabi niya, in-stop mo ang insulin. In-stop ko talaga. Kay ma'am, laki po talaga. Kaya, naiyak po ako kasi hindi ko akalain, sabi ko sarili ko, dalawang panibagong buhay na ibinigay sa akin ni Lord. Ma'am, nung nagkita tayo, di ko talaga ma-imagine yung sugat niya talaga grabe. Sabi ko, paano kayo ito paliliitin? Pero ngayon nagulat ako. Wala na yung sugat mo, di ba? So, ma'am, anong masabi mo? Message mo sa mga makakapakinig sa'yo? Ako po, may message ko po kayo. The best po talaga ang CMD at kay ma'am. Kaya utang ko po sa kanilang buhay ko. Kasi panibagong buhay. Kasi sabi po, putol na yung paa ko. Sabi ko naman sarili ko, ipinagkaloob ng Diyos ang templong ito. Mula pagkabata talagang iniingatan ko po itong katawan natin, templo ng Panginoon. Ba't kailangan bawasan? Kung ako namamatay, haharap ko kay Lord na buo, walang bawas. Kaya dahil sa pamagitan ni ma'am, ni sir, wala po nabawas sa katawan ko at naging healthy na po ako. Magaan na po ang katawan ko, hindi gaya nun sir, ang bigat. Pag nakaupo, mahirap tumayo. Pag nakatayo, talagang yung spray ni ma'am kanina, nangyari din po yun sa akin. Yeah. Kaya the best po talaga. Masabi Ulit, ko, ma'am. ang pangalan ni ma'am. Pangalan ko po ay si Mrs. Elena Agapito. Ang apelyido ko po ng dalaga ako, Science po, mga taga Binson. Kayo mga pinsan ko dyan sa Binsons, kung kayo man may karamdaman, lapit lang po kayo dito sa CMD at talagang hindi po kayo magsisisi. Ginagawa mo na ba yung business? Oh, yeah, ayan di po. Ayun, oo, nag-i-invite siya ng mga mag-a-attend. And actually, sa mga listeners natin, kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product, yan, from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating produkto. And by the way, mga taga-Naga ha, mga malalapit dyan, excited na ako. Kita-kits tayo August 2. Opo, Sunday yan, 9:30 a.m. at Big's Diner, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Haharap ako sa inyo a living testimony na rejuvenate ng ating mga product na dati 22 years ago, nasa 40s ako nang feeling ko I was on my 60s already. Pero ngayon, ilan na ba yung edad ko? I'm 66 years old. Wala nang gamot, masarap na uli yung tulog, wala nang mga aray-aray, 'di ba? Wala na yung mga pain reliever. Wala na yung para kung nauupo sa kandila. Praise God talaga. God is the greatest healer and God is using instruments to show His love and care for men. Kaya naman, in my 22 years dito na pag-take ng product at pag-share sa maraming tao, marami nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Katulad ng isa pang ito, pakinggan po natin. Dito pa rin sa Daet, Camarines Norte at nakita ulit tayo, ma'am. Pero ibang-iba na yung aura mo ngayon. Oo, kunin ko yung kwento, ma-share natin sa mga taong kailangan natin ma-inspire. Ma'am, pangalan ulit, edad, taga saan? Si Sinaida Hernandez Castillo, 76 years old, taga Talisay, Binanuan, Camarines Norte. Nung napunta ka dito sa CMD, ano ba yung problema mo? Noon po yung pag nakatayo akong matagal, lumalabas yung malaking bari ko sa mulang hita hanggang pababa. Tapos namamaga yung paa ko mula sa may bubong paakyat. At hindi makatagal ng tayo. Gusto nakaupo, nakahiga. Nang marinig ko po yung sa CMD sa radyo, yun na po, hindi na po ako nag-atubili. Pumunta na ako dito sa CMD at nakipag-usap ako. Bumili po ako ng gamot at talaga napatunayan kong maayos. Kaya nag-ano na po ako na nag-member. Pero ma'am, may iba ka pang health problems noon at may mga iniinom ka bang gamot? Ay, marami. Para saan yun? Para sa puso at saka sa
sa high blood. Ang talagang sakit ko talaga, hypertension at saka meron akong yung ugat na pumapasok sa puso ko, merong medyo nababarahan. Kaya gumagamit ako noon ng clopidogrel, 75 mg. Tapos, Ilang taong ka nang umiinom ng mga synthetic drugs? mula po nung 2016, 71 years old ako, dalawang klase lang yun. Yung clopidogrel at saka yung losartan. Yun lang. Pero habang tumatagal, nung pagdating nung mga 73 na ata ko noon, 73 na bago napunta ko ng CMD, marami na yun, naging 6. Wow. Naging na. Kaya kung nung narinig ko po sa CMD na talagang maganda po at marami ko ng beses na napakinggan sa radyo, hindi na ako nag-atubili. Talagang pumunta na ako sa opisina ng CMD hanggang sa naging miyembro ako. Okay, ilang buwan ka na, ma'am? O taon ka na bang member? 2 taon at 3 buwan ngayong December. Oh, yan. Wala ka nang iniinom na synthetic drugs ngayon? Meron pa yung sa puso ko. Hindi pwedeng hinto yun kasi sa puso yun eh. Pero ano ba yung puso mo? Umaatake pa rin? Ay wala na. Hindi po ito umatake kahit noon. Isang beses lang yung tuwing tanghali. Pero lahat ng nararamdaman ko, nawala lahat yun at gumaling talaga ako hanggang ngayon. Kaya malakas na malakas ang katawan ko. Oh, pero ito, ang dami mong binili ngayon. Ito po. Ano ba para- yan? Nagbibenta po ba kayo? Ay hindi. Ako lang gumagamit niyan lahat. Dami? Ganyan talaga Eh, ko pag kung po bumili. ilang ano yan? Good for ano yan? 6 months. Wow. 6 months. Magnegosyo ka na. Ay, mahirap po yung ganun. Mahirap yung mga kapitbahay namin. Wala daw silang, maganda daw sabi nila sa akin. Talagang maganda. Subok na subok ko na. Kaya nga lang daw ang problema nila, yung pera kasi mahirap lang sila. Kaya hindi Anyway, na ako nagbibenta. Anong ma-advise sa mga makakapakinig ng kwento mo, ma'am? Sa lahat ng mga nakakapakinig ditong aking testimony, huwag na po kayo mag-atubili. Pumunta po kayo ng CMD at subukan nyo. Walang mawawala sa inyo. Ayun, o diba? Actually, marami tayong dapat ma-interview. Opo, kaysa anak pumunta, ang daming magagaling na mga testimony. Yun nga lang, sa sobrang kabisihan ng iyong lingkod, yung iba, hindi ko talaga na-i-interview. So anyway, ulitin ko na lang yung upcoming event natin. Oo, mga taga Naga City, yung malalapit po dyan, please attend. May event dyan. Darating ako dyan sa Naga. Siguro mga, buwan pa lang nandyan na ang iyong lingkod. Opo. Kasi ang event natin is August 2, 9:30 a.m., Biggs Diner at Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Oo, katabihan ng CMD Center at harapan ng Naga Cathedral. 9:30 a.m. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang ng isang 30 ml CMD retail price. Walang lugi yon kasi may lunch na. Libreng lunch at magle-lecture kami. Tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. With our products, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Nawa po ay mas marami pa tayong matulungan. And of course, sa mga taga-Daet, yung malalapit dyan sa bayan ng Daet, avail your free health consultation at CMD Center in Daet. Sa, ang address nila na sa Diego Linian Street, Barangay 7 in Daet, malapit sa Jusel's Garden. Monday to Saturday. Opo, except kung, Monday to Saturday, punta kayo ng 9 a.m. to 11. O dapat makaano na kayo yan. And then, 2 p.m. to 4 p.m. After that, wala nang free health consultation. Kung may, may latest laboratory results, pakidala nyo po. And syempre, sa mga taga Legazpi at malalapit na bayan dito sa Legazpi, free health, schedule uli ng free health consultation natin August 8. 9 a.m. to 4 p.m. 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center in Legazpi City. Opo, alam nyo na yan na address na yan. And of course, mga taga Jose Panganiban, magkakaroon tayo ng health symposium and with free health consultation August 21. Care of Ma'am Sonia Bibon sa Jose Panganiban. And of course, sa Daet naman, magkakaroon tayo ng schedule dyan
may schedule tayo sa DAES August 22. Josel's Garden, that is Saturday. And August 23 naman, dyan po sa, ano ba tong tumatawag na to? Decline ka muna. Labo naman, Hills and Garden in Labo, Camarines Norte, 9 a.m. Ang gagawin natin sa Labo, Health Symposium with free health consultation. Importante kasi na nakakaano tayo. Oo. Ano to, sagutin ko nga muna ito at ayaw tumigil. Oo. Nagraradyo po muna ako, nagraradyo po ako. Yan, okay. So anyway, mamaya na yung mga, ano yan, tawag-tawag, okay? So dito na tayo sa ating mga CMD centers and active distributors sa Catbalogan. Avail your free health analysis Monday to Saturday, 9 a.m. to 12 noon. Opo. Para ano yan kayo. Basta once a month lang para matulungan kayo. Our mission is to help restore the health of people. Tried and tested na po ang ating mga produkto. So, dyan sa Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City at Top St. Therese Family Drugstore. May retailer din tayo, si Ma'am Delia Epsor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Bathan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candari, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa Camarines Sur, CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, in front Naga Metropolitan Cathedral, beside Big's Diner. Sa Dortre, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, L&L Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Naba, Camarines Sur, Katisasil, Binanawahan, Karamuan, Kamsur. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liñan Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Josel's Garden. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital, sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, in front Tugos Elementary School, sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital, Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batubalane, Paracale, Jolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagoon, sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters, Carenderia, sa Daet Public Market, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes, Helen Toripalma, Rosalina Toripalma, San Roque, Batu, Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysoran, Caramaran, Catanduanes, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro, at top Fast Cas, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate, Anita Villanueva, Purok 5A, Bayumbon, Masbate City. Sa Sorsogon, andyan si Ma'am Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadcad, Casillas, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon, Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel, Cristina Baldo, ACM Building, Corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapda, Pilar, Sorsogon.
Sandra Mortega Frio sa Butika, Bitisan Street, Magallanes, Sorsogon. Rachel Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, Infront Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Billen, kilometro 34, Salvacion Pilar, Sorsogon. Maricelia Masares, Purokwan, Baskaran, Darga, Albay. Liana Sari-Sari Store, Purokto, San Vicente Grande, Daraga, Albay. Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City. Sa Anis Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. Maria Jocelyn Mandria, Villa Hermosa, Daraga, Albay. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City, Emi Clarete. San Juan, Tabaco City, Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biescas, CMD Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivic Kiremit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Siyempre yung aking office, CMD Office, Arnab Wellness Center, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Arson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Escalador, Morok Borocan, Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito, Albay. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito. Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Eden Bardalo, Purok 3, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City. Sonia Pereña, Purok 4, Kumon, Kamalig, Albay. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto, Kamalig, Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Yan, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay. Cindy Toledo, iCardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi. Jesslyn Asyado, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Anding Asopardo, in front, Buyuan Elementary School. Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon. Sardeñas Store, beside LBC, Ginobatan. Asuncion, Dianaresas Store, Inamnan Grande, Ginobatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay. CMD Office sa ground floor, Kililan Billing, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agrivet Supply, Mercado Jovillar, Albay. Mariel Sabasa, Barian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2. Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Hill Rijalde, So 9 Days Street, Saban, Uwas, Albay. Iran Nas, Purok 4. Ilawod, Kamalig, Albay. Ma'am Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi. Maylin Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi City. Jerry, Gire. Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So, ayan, ubos yung ating oras. Kung may mga dagdag na katanungan, pwede kayong mag-text sa akin. Oo, text lang, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline ni 0939-9040717, 0939-9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMDB call. Mga taga-Naga City, kita-kits po tayo.
August 2, 9:30 a.m. Biggs Diner at Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Health Symposium with free health consultation po yan. At pwede kayong mag-avail ng ibababa nating promo. Take advantage po kasi itong promo na to, last hirit na to. Actually, May, June, July lang. Pero kaya ko pang ihabol ang August 2 kasi hindi pa po yan kaya pa ng cut-off natin. Wherein ang ating 65 ml CMD, CBF at CR juice instead of 6+1 will be 3+1 sa lahat ng mga mag-a-attend. So ito uli yung aking text hotline is 0939-904-0717 para sa inyong lahat. Hindi lang good health ang sinishare namin. We share to you people the business side of Health Code International. Marami na po dito. Marami sa amin nag-join kami dito dahil may mga health problems kami. Nang ginawa namin ng negosyo ay nadagdagan yung aming kita. Yung iba nagkaroon finance free, good health, good business, financial freedom, free travels, local and international, at magkaroon din kayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. Ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyo. Inyong napakinggan ang programang CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Makinig po tayo muli sa susunod nating pagsasama-sama. Maraming salamat po sa inyong